video tutorial sa pagpamagsugod sa pagfile og block, sa pag asa mag-agi para maputang sa tama ang trabaho. Muna siya nga itong himuan ng video na sa mga teknik sa unang pagsugod sa file sa block. So para pa lang sa mga bago sa akong channel, ayaw kalimot pag-subscribe, like, ug share kay para updated mo sa himuon pa na ko ng mga video. Kay kini akong himuon ng mga video para niya sa gusto makabalo kung saan pagsugod og file sa block, kung sa iyong nabuhaton, mga preparasyon, mga mix sa pag masa sa simento o balas nga para pang file sa block. So para ni siya sa gusto makahibalo, mag-experience, may po gamay, so tanawan ninyo niya akong video na kung saan sugod sa file. Hangtod sa katapusan, din natin tips sa katapusan kung isa din ang tama na trabaho para sa block. Pag-sugod ang file, siya dapat buhaton, so tanawan niyo akong video para mapod mo yung ma-experience gamay o ma-ibawaan gamay. Okay, karon akong buhaton, sugton din nato sa sinugdanan sa mga kaon. Nang una, magliaw ka. Liaw sa nila rin sa kanaw kay ang kaulan. Muna siya ang tama sa sugod sa pag-file sa block. Muna na na niya pagkaruman, tuntunado ang file niya. Total na may libilado yung mga tapan na gano'n yung sukod sa mga Thailand. Muna siyang first step. Isa ka mag-file ng block, kailangan tuntunanin mo ang filing. Ginangan libilado para dito na-secure. Para sa mga pagkatulog balay, pag panawahan nyo na akong video, kailangan tuntunado dito yung wall. Sinanggan na tama dito, tuntunado, libilado. Kung saan pagsugod at file, may pahinan mo sa balay. Tuntunan nyo para muna isubayin sa block file. Okay. Ano siya yung preparasyon, nailon lang ang gihimo niyang guide, nailon na tugto natin ito pa maging ng ligilan. Sunod na ron, pailan na niya sa galit-lat, so, makita na niyo muna siya na kinanan ligilado dito ang imong file. Kung magpahinga mo mga pagbalang ng balay, kailangan tuntunado dito. Ligilado, so kung dili tuntunado, ligilado, away ayaw, hiwiin ng balay. Ang tanaw nila, pailan na nila. Muna yung mga preparasyon pagsugod o file. Sa laglakingan, tuntunado, pagkuha ng ligilan, isa, pailan o haliblak. Mapailan na lang siya galublak, may nasan daw na siya.
seating para lingkuran na sa lublak. Mayroon na yung beaming guide sa puntunado o libelado. Kung magpahilo o balay, ayun, kita na nangiraan na puntunado o libelado. Ingana lang pagsit sa lublak. Kinahanglan gid nga ang imong masa isog gid dili kay hilaw-hilaw nimo imong siting sa lublak. Ang tama nga mix gid na isa ka sakong simento o 5 ka sakong nga balas mo na ipang pile nga mix sa simento. Isa ka sakong simento, 5 ka sakong balas mo tama nga pang siting sa lublak. Ingana lang ang pag-file sa lublak. May bawaan na nimo kung tama ba yung trabaho, kung pay mo kong balay. May bawaan na nimo kung tama naman. Kaya makita naman nimo kung kunto na niya, ang iibidan, tama, ingana ang pag-sit sa lublak. Tawa na ng kaluha. Kinalang panahon po din mo ang imong vertical kani nga bakal kinalang sa isintar sa kalagyo para ligon gud vertical niya. Kaya kada ikatulo ka patong mutaod ka o ini horizontal para dili sa maunsa. Antod nga maingani na siya. Makita na nimo tama ba ang pagkatrabaho kumuda niya. Kailangan ng file sa mga lublak, kumaw na ang sumpay, ang ibaw anak matutunga siya. Diba? Kani, muna yung sumpay sa ibaw, takot siya tunga sa ubos. Makita na nimo nga tama. Ang importante kaya, kinanglan na tuntunado na siya. Para pag-abot sa plastering, dili siya baga plastiran para gamay ra siya o gasto. Bilado ko ang mga file para hindi panahon. Para sa mga baguhan o file sa lublak yung alternate rin ang sumpay niya sa kubos pagpatong niya matunga na sa daga sa inyong ipatong ano na tunga
kinahanglan dan gid ang hollow block kay mo na yung magda siya dito sa sulod. Nanay forma ang bintana. Ito katong mga pangutana bahin sa ang pagpile sa hollow block, depende naman na sa imong shape. Basta lupilado lang siya. Makita na nimo na kaya kung saan sa hollow block na ang kumpay sa hollow block sa taas kinahanglan mo tunga sa ilalim. Kinahanglan nga bukod yun ang imong next sa sininto so para may linog-linog hindi mo sa imong isupot na balay yung nagbibigay din yung hollow block. Ini masih agak kita menambah file. Ini ang masa. Review nila 5 kabalas sa kasakong siminto para sa piling. Kumpay sa hollow block na yan aram staggered lang ang kumpay sa hollow block. Kaya nasa tamang sugod-sugod sa lipilato. Buhangin ilang semento para matibay talaga yung okay. Na-repeated sa inyo bahin sa halimbawa pagpahimo ka og balay, so makita na nimo kung tama ba ang trabaho sa imong mason. Kay sa pagsugod pa lang daan dapat ang preparasyon niya sa pag-file sa hollow block naa sa tuntunado o kaduha lipilado. So ang mason nimo makita na nimo daan nga tama ang iyang trabaho kung ituntunan niya o ipila niya ang pagsugod sa pag-file sa hollow block. Kaya kung dili tuntunado oras nga mulinog gamay, so pikil naman gud sa daan gamay ang lihok niya wala to okay, wala man sa alay ng iyang wall. So dapat nakatuntunado siya kay para pag linog naka-stable siya. Kaya kung takilid na siya daan gamay dili tuntunado, so dako gyud siya puruhan nga matumba. So kinahanglan nasa tuntunado, libilado ang pagtaod sa hollow block niya. Para pag abot sa plastering, nipis ra po lang yung plaster nga lig-on gyud nito ka trabaho. Kinahanglan ang resultal nimo kada ikatulo ka patong sa hollow block. O ang imong vertical kinahanglan 0.6 ra gyud or 60 cm kada ang kalagyo niya ang vertical para makakita ka og lig-on sa imong wall o sa imong pile. Unya ang kinahanglan ang mix nimo sa imong pang-pile nga pang-sitting nimo sa pile sa hollow block, isa ka sakong simento o 5 ka sakong balas. Ang uban gud himuon pa nilang 7 sa sakong balas, so mura kilaw-hilaw na siya. So direta sa isog kanang napili pa sa class A nga mix nga pang-pile gid sa hollow block. Kinahanglan isa ka sakong balas
Ay sa kasako siminto, 5 kasako na galas. Ginawatan tayo sa kanyang akong tips. Bahin rin siya sa gusto magpatupad ng balay, yung gusto makita o technique kung saan ito tumagi. Muna nga akong mga tips sa inyo. Kagati, salamat sa itong pagtanaw. So, sa mga pagko pa lang din sa aking channel, ayaw kalimot pag-subscribe, like o share para updated ko sa maabot pa na ako imuon pa na ako mga video. Kung ayaw kalimot pag-pindot sa notification bell para sa sunod na ako mga video nga himuon, maghimo ko video sa pagtuot sa bowl o inidoro. Pakita na ko na sa inyo sa susunod na akong mga video mo. Manang ayaw kalimot pag-subscribe. Pakipindot na lang po sa notification bell para updated mo sa susunod pa na akong mga video. Salamat.